umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ay, 11:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Matagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ng dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing.
Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ng silid. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. After some time, I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love
worry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in a wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Against the wind, I'm going home again. Wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in a wedding dress, but she cried while she was saying this. Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Out in the streets, places where hungry hearts have nothing to eat. Inside my head, still I can hear the words she says. Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. It's too late. Though you traveled so far, I'm sorry you are 25 minutes too late. I can still hear her say, IFM ay aking best friend. Say kwanto apatira ni. Balat sa kila ba lasundo ka? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan.
Mga best friends, halika na, mag-ay confessions ka na. Malay mo, ikaw ang ating caller number 2 ngayong October 10, 2017. Uy, 10-10-17 pala ngayon. Best friends, ang numero na dapat mong tawagan ngayong gabing ito, 0919-411-7714 or 0915-557-5283. Ayan na, best friend ha. Muli ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-283. Oh. Nakuha nyo di ba? Sana nakuha nyo yan, best friend. Sa inyong mga pasandal, eto. Best Casey, padaan lang po sa Combis Primo, Basto at Brillantes family. Thank you po, more power to your program, my beloved beautiful KZ. Wow naman, ayan ang sabi ng ating best friend. Eto mga best friend, pwede niyo rin pala akong i-text. Oo, wag kayong mag-atubili na mag-text sa akin. Dahil hindi ko naman kayo, hindi man ako magre-reply, pero nababasa ko naman yan. At maririnig nyo naman na nabasa ko yan. Yun na ang parang pinaka-reply ko, best friend. Eto, 0946140306. Yun, mga best friend na, don't you ever forget ang inyong mga pasandal. Hello, best friend? Hello? Best friend? Yon, hindi ka namin marinig. Sige, try mo uli later, Bells. Yon, sige mga best friend, try lang kayo ng try. Eto, hello? Hello, best friend? O yun, parang tunog tabo lang. Pero di ka namin. Sige, try lang ng try mga best friend 0919-411-7714 or 091-557-75283. Ayan. Oo, text nyo ako. Okay naman sa ating FB page. Maaari rin naman kayo mag-chat sa ating KZ Sandalan. Hello? Hello? Ayun, nakuha rin. Antay nga rin nyo? Aljun po. Ha? Regine? Aljun. Aljin? Aljin? Aljun po. Aljin? Aljun. Aljon? Babe na nga lang. Hindi ko makuha. Aljon? Opo. O yun, Aljon, nakuha ko bigla. Grabe. Ayaw mo kasi magpatawag ng babe. Aljon, tigi-iner ka. Aljon? Andiyan ka pa ba? Ayun. Sige, tawag kayo muli mga best friends sa try and try until you succeed. Next naman, 0919-411-7714 or 0915-557-75283. Hello? Hello, best friend. Grabe na pag napapagod. Ay. Hello, best friend. Sige, magsalita ka lang. Dapat, sige, try natin Sige, try lang natin mga best friend. Alam niyo naman na tayo, we are merciful. At gusto natin na marinig natin ang lahat ng ating mga best friend. Hello? Hello? Ayun. Hello, antay nga rin yung best friend. Erwin? Darwin. Erwin. Ay, Erwin pala. Erwin, tigi-iner ka. Tabi-tabi. Sige, sa tabi-tabi ka. Ilan taon ka na, best friend? 36. 36. Best friend, anong confessions mo ngayong gabi? Kasi
may frustrada ako sa isang babae. Mm-mm. Kaya kung papasok ako, so anong gagawin? Anong sasabihin ko sa kanya? Oo. Baka pagagalitan ako pag sinabi ako. Magagalit siya sa'yo. Opo. Bakit? Kasi frustrada ko siya. Oh. Yun lang po. Pero, tulungan niyo nga ako paano sasabihin. So, natotorpe ka, best friend Erwin. Ilan taon na ba tong kursunada mo? Mga 20 po yata. Bata pa. Opo. 36 ka na, no? Siyempre. 36 tapos siya 22. Opo. Tapos, katrabaho mo ba siya? Hindi po. Saan mo siya nakilala? Sa radyo rin po. Yung bigay-bigay ng number, ganon. Opo. Edi ka textmate mo siya sa madaling salita. Ganun na nga. Nagkikita ba kayo? Hindi po. Hindi pa. Never pa kayo nag-meet, ganon. Opo. Sige. Pero niyayaya mo naman siya na, uy, meet naman tayo. Minsan, pero hindi naman ako, busy po ako eh. Busy ka? Opo. Ay, ganon. Bakit? Ano bang work mo, best friend? Nasa po ako, sa Manila po. Ay, siya nasaan? Nasa Pangasinan po. Ngayon, nakabakasyon ka. Opo. Tuwing kailan ka lang umuwi dito? Minsan, isang linggo, gano'n. Isang beses lang. Pero yung text mo sa kanya, everyday naman. Opo. Sure ka ba na single siya? Mamaya, tulungan ka namin ligawan siya, tapos hindi naman pala siya single. Gano'n. Ha? Hindi ko, basta sabi naman niya, single siya. Oo, sa bagay, hindi naman siya makikipag-textmate sa'yo. Malapit lang ba siya sa'yo, best friend? Hindi malayo, Kalasyaw. Kalasyaw, ikaw? Sa mga Aldan. Yan yung tabi-tabi, Mangaldan, ha? Ano ka ba? Isang jeep lang? Ay, dalawang jeep tama, no? Dalawang jeep. Opo. Ayan. Hindi naman malayo. Ano kaya kung ikaw na lang kaya? I-chat? Sino? Ikaw na lang kaya? Ako ang? Ligawan mo. Ay, edi mo. Pwede naman, best friend. Kaso malayo ka. Sa Maynila ka, mahirap akong ligawan. Bakit naman? Hindi ako sumasagot agad-agad. Gano'n. Madali lang. O mga 82 ka na, tsaka ako mag-iisip. Gano'n? Grabe ka naman. Di ba? Wala pa nga, sumuko ka na agad. Grabe ka naman. Kunin ko nga yung number mo. Sige, kunin mo. Ito na nga kausap na nga kita diba? Nakuha mo na nga yung number ko, ikaw talaga. Hindi yung number mo yung sa'yo yung cellphone mo. Ito nga, cellphone ko nga to, best friend. Gano'n. Sige, best friend. Kung nakikinig sa'yo ngayon, yung 22 years old, ano ba pangalan nun? Nung taga-Kalasyaw na yan? At po. Sugurin natin, bigyan natin ng bombahin natin ng bulaklak. Gano'n. Sige. Anong pangalan? Kathleen po. Kathleen. Kathleen ng Kalasyaw, kung nakikinig ka ngayon. Go, best friend. Anong mensahe mo sa kanya? Sana nga, pagbakasyon ko, mag po kami. Nasabihan mo na ba siya? Inaruta ka? Hindi. Ha? Gano'n. Hindi ko pa sinabing gano'n. Hindi pa. Pero ikaw, sa sarili mo, bago mo siya ligawan, best friend, alam mo ba na mahal mo siya? Sure ka na mahal mo siya? Oo naman, pag nakita ko, siyempre mamahalin ko. Paano pag di mo nakita, di mo mamahalin?
gano'n. O, Siyempre naman. Mamahalin ko naman din. Yun lang best friend. Yun ang mensahe mo sa kanya, ha? Opo. Sabi Okay. ko na yun. Ano? Basta sabi ko, pwede manligaw rin kayo. Oo, sige, manligaw lang kayo. Punta lang kayo dito, MH Del Pilar, Marigold Building. Alam mo naman ako, hindi ako tumatanggi. Single ka pa ba, ma'am? Oh, single, double, single. Pero, saan dyan, ma'am? Best friend, may papasandal ka ba? Wala po. Salamat. Wala. Sa akin ka na, ako na lang ang pasandal mo ko. Okay, thank you. Sige, see you best friend Pag ikaw talaga gusto mo manligaw doon kay Ate Kathleen, gusto mo rin manligaw sa akin. Dalawa kami, mahal mo. Dapat isa-isa lang, ikaw talaga best friend O eto mga best friend, yan nga po narinig nyo ang ating best friend Erwin, 36 years old na. Umabot siya ng ganong edad kasi nga torpe, mahiyain sa babae. Ito na nga, ka-textmate na nga lang niya, di na nga sila nagkikita, nahihiya pa rin. Kaya naman best friend, ano bang gagawin natin? Panawagan kay Kathleen ng Kalasyaw, mahal ka daw ni Kuya Erwin. Mga best friend, nagpapatulong kasi 36 years old na nga siya. Ano bang dapat niyang steps, gano'n, na gawin? Ano bang advice nyo sa kanya para maligawan na ito ang si Kathleen? Mga best friend, i-text nyo ako 0949 614-0306 o kaya naman tumawag ka sa ating pagbabalik 0919-411-7714 or 091-557-75283 o kaya sa ating FB page magano ka dyan, mag-comment ka, ipopost ko mamaya yung problema ni best friend KZ Sandala. At sa iyo mga pasandal 0949-614-0306 o kaya sa ating FB page, KZ Sandalan. Magpasalamat ka sa mga kaibigan mong hindi ka iniwan. Hindi yung nagfo-focus ka sa mga taong walang ginawa, kung hindi saktan at iwan ka. Ikaw ay nakikinig sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatiluyan ang lumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita.
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Pag-ibig ko'y sa'yo. IFM ay aking best friend. Kung ako ang may-ari ng mundo, ibibigay ang lahat ng gusto mo. Araw-araw pasisikatin ng araw, buwan-buwan pabibilugin ko ang buwan para sa'yo, para sa'yo. Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng to'y iaalay ko sa'yo. Kung ako ang hari ng puso, lagi kitang pababantay kay Cupido. Hindi naluluha ang iyong mga mata, mananatiling may ngiti sa iyong labi para sa'yo, para sa'yo. Susungkitin mga bituin para lang makahiling na sana'y maging akin puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng to'y iaalay ko sa'yo. Para lang makahiling na sana'y maging akin puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng ito, ang lahat ng ito, ang lahat ng ito, gagawin para sa'yo. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating prayer meeting. Gusto ko lang pong malaman kung sino sa inyo ang walang kaaway. Itaas po ang kamay.
Brother, ako brother. O Mang Kanor, maaari ko bang malaman kung ilang taon na po kayo? Sa totoo lang po, brother. Ako po ay 95 years old na po, Mas mukhang matanda ka pa nga sa akin. O tingnan mo, si Mang Kanor, 95 na, walang kaaway, kahanga-hanga. Mang Kanor, maaari ba naming malaman kung ano ang sekreto bakit wala kang kaaway? Ganito yan. Siyempre, ang sekreto ko, para wala akong kaaway, inubos ko na silang lahat. Ay! Classic. Very classic. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman. Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 11:37 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. But we know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor?
Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me like this? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM, ay aking best friend. I see you beside me. It's only a dream, a vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn on the light, even the night, it only reminds me of you. You, I needed my freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. I tried to run from your side, but each place I hide, it
God's Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, isang tanong, isang sagot. Hanggang ngayon yung tanong mo wala pa ring sagot. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Ang Kuya Erwin, 36 years old na at umabot siya sa ganong edad mga best friend ng single pa kasi nga torpe. Ngayon best friend, ang hihingi siya ng advice ninyo, opinion ninyo, tips ninyo mga best friend kung paano nga ba manligaw na sure ball na mapapasagot niya na tong si Kathleen ng Kalasyaw na 22 years old, naka-textmate niya kasi nahihiya siya pero di pa naman niya nasasabi na mahal niya, di pa niya nasasabi na interesado siyang manligaw. Talagang ano lang, best friend. Ayaw naman niyang gumaw muna nang hindi sure. Kasi nga, best friend, torpe nga diba? Hindi niya alam. Kaya naman, text mo ako, best friend, 0949-614-0306. Kaya naman, best friend, tumawag ka na agad-agad dahil sasagutin na kita. 0919-411-7714 or 0915-557-523. Yan po ang numero na dapat niyong tawagan mga best friend nang marinig namin ng tips sa panliligaw. Hello, best friend. Hello, Hi, antay nga nyo. Dexter po. Dexter? Tama ba? Apo. O, Dexter, anong masasabi mo kay best friend? Best friend Erwin. Kuya, parang scientific method lang yan. Process by process yan. Magsimula ka muna sa pinakauna. Oo. Tapos, Ano yung pinakauna? i-sure mo na yung nararamdaman mo para sa kanya. Oo. Tapos, pag alam mo na kung anong talagang nararamdaman mo, sumunod ka dun sa susunod na process, which is aminin mo sa kanya kung ano talagang laman ng puso mo. And then, yun. Bakit? Basta aminin mo sa kanya. Lakasan mo yung loob mo kasi walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Diba? Oo. Huwag kang matakot na baka magkamali. Diba, best friend? Opo. Alam mo yung kantang yon? Hindi po ate. Talaga? Hindi mo alam yung
kanta ng parokya ni Edgar. Bakit masaya ka? Tawa ka ng tawa, best friend. May kumikiliti ba? May kumikiliti ba dyan sa'yo? Meron po. Ay! Langgam. Best friend, ilang taong ka na? 17 po. 17? Kaya naman pala. O, sige, best friend, O, yun lang. May papasandal ka ba? Ang hangin naman dyan o malikot ka lang talaga? Malamok po ate, sa labas ako. O, sige. Bakit ka kasi nasa paway? O, sige, best friend. May papasandal ka ba? Wala po. Wala. May girlfriend ka na ba? Wala po. Siguro, boyfriend. Ha? Meron? Ano po, ano? Ano? Consider. Ha? Ano ba to? Parang pinikiliti. Tawa ng tawa. Maligalig ka, best friend, ha? Kasama ko po kasi. Baka, kasama mo yung boyfriend mo? Hoy, Dexter! Nakausapin mo ako. Kaya pala puro hinga-hinga. Ikaw mag-aral ka muna, Dexter, Apo. I like mo yung Facebook page natin, KZ Sandalan. Tawa ka ng tawa. Sige po. Basta yun, yung i-process niya, best friend, para sa iyo. Apo. Sige. Maraming salamat, best friend Dexter. Yan, narinig natin ang ating best friend. Para sa kanya, it's a scientific method. Process lang yan, diba? Ito sabi niya, hi, KZ Sandalan Diyosa. Pwede pa plug? Ay, hindi na pwede. Sa next time, bukas, 6 to 9 p.m., pwedeng mag-plug doon. Ito sabi niya, dapat nga ate, masabi niya lahat kasi sa text, may pagkakataon kang masabi ang lahat. Mas sabihin niya yung totoong nararamdaman niya kay ate nang sa ganon, malaman niya kung may pag-asa ba siya para hindi na siya maging member ng pinaasa, PNI, pinunteryang nagmahal, iniwan. JJ, cute po ng San Fabian. Eto sabi niya, ate, nankatok amutay, katugtog mo, kuya, marami ng member ng pinaasa. Uy, grabe ka, wag ka nang makisama. Grabe ka, best friend, hindi ka nakamove on. Eto, hello po ate, magandang gabi po ate. Pakaway nga po sa mga members ng PSC Pangasinan Society Clan. Pakaway na rin po kay Konektado Good Boy, Ken Stalker, at sa lahat ng ka-close ko po. Thanks po ate. At pakaway na rin po sa akin na tune in po sa inyo. Uy, hi! Sandal ka lang, best friend, dahil hanggang alauna tayo ng madaling araw. Kayo ba, best friend? Ano ba nga mga tips nyo dyan? Kaya naman, call na kayo. Hindi naman ako choosy, huwag kayong mag-alala. Ang ating numero na dapat yung tawagan, mga best friend, is 0919 411-7714 or 091-55775-283. Alam nyo, mga best friend na lalaki, dapat hindi kayo maging torpe kasi pribilehe nyo yan It's a privilege na manligaw ng babae. Unlike kasi sa mga babae, hindi naman sila pwedeng manligaw, no? Lalo na konserbatibong bansa, meron tayo. Siguro yung iba, ginagawa nila yan. Pero tayo, no, diba? Kasi parang may asama thing, ganon, na pagka ikaw yung nanligaw, tas babae ka, baba ng tingin nila sa'yo. Lalo na din yung lalaking gusto mo, baka sabihin kalad Karen Ikea. Kaya naman yun, best friend. Hello? Hello, best friend? Yun lang, diba? Best friend, 3987, hindi ka namin marinig, pero try mo pa rin, try and try. Ito kanina pa to nagtatry wawa naman ito pagka hindi na Ito, hello, best friend? Hello? Hello po. Kuya boy, gusto mo ba akong kausap? Grabe. Kasi kung gusto mo, hinaan mo yung radyo mo. Kasi nagfi-feedback tayo ng todo-todo, best friend.
Sige na, hinaan mo na. O, yun. O, para marinig ka namin na maayos. Hello. Oh, hello. Alam mo, best friend, naka-earphones ka. Tanggalin mo na yung earphones mo. Hindi siya nakakatulong. Hello. Oh, ayan, di ba? Hello. Hello po. Oh, hi. Oh, tapos sinaan mo na yung radyo mo, oh, bukod sa pagtanggal mo ng earphone. Ang arte ng crazy, ang daming pinapagawa. Ganun talaga, best friend, para marinig namin ng klaro. At walang istorbo. Yang boses mo. Ganoon yun. Lahat ng maganda, pinaghihirapan. Kaya nga, ayun, best friend, kaya mo yan. Hello? Hello. Oh, galit ka na? Ay, hindi po. Kala ko galit ka na eh. Antay nga ran yun. Carlo po. Oh, Carlo. Ano ba ginagawa mo, Carlo? Bakit may ganun? Gumagawa kami ng tinapay. Oh, Carlo. Anong masasabi mo doon sa best friend natin si Erwin? Tips naman dyan nang masagot na siya ni Kathleen. Kung ako sa kanya, anong paan mo? Huwag mo nang alamin. Sige na, sure naman yun. Best friend, 2 letra lang, nakakalimutan mo pa. KZ. Ito, ay, Kiki Sandala. On. Oh, bilis na, best friend. Mga kasakal sa masaya-maya. Best friend? Asaan ka na? Asaan ka na, best friend? O, sige, tawag ka ulit later, Belsa, kasi medyo maingay-ingay dyan sa inyo. O, kayo, best friend, ano ba nga masasabi nyo? Kasi, ang hirap. Mahirap ba manligaw? Pero parang oo. Parang oo, ang hirap naman manligaw. Bakit kasi kailangan manligaw? Well, ganun talaga. Hello? Oo. Hi, antay nga rin nyo. Ako po yung si Aljun. Ha? Aljun. Alvin? Aljun. Aljon? Opo. Oh. Aljon, ano masasabi mo? Nung may papayo ko lang punta niya sa bahay niya ng babae Oo. para mas maganda sa bahay nila as in personal na talaga niya, sabi niya na mahal niya. Oo. Yun lang. Nada. Ha? Daanan ko na yan, galing. Ano? Napagdaanan mo na Daanan. dati. Opo. Anong ginawa mo nung sa ikaw? Siyempre, effort po. Sinagot ka ba? Hindi po. Ay. Bakit akin hindi? Kasi may mahal kang iba eh. Ay. So, kahit ganon, best friend, dapat ipaglaban pa rin, no? Pakita mo sa babae na mahal mo siya. Kahit ayaw niya sa'yo, charets. Pero, alam niyo yun, mga best friend, pag ayaw sa inyo, wag naman kayo mapilit. Grabe naman kayo, diba? Ang hirap kaya nun. Parang dalawa kayong nahihirapan. Ikaw, pinipilit mo yung sarili mo sa kanya. Tapos siya, nahihirapan kasi ayaw rin naman niya na masaktan ka, pero mapilit ka. Diba? Yung mga ganun, ano? Ang hirap nun. Oh, best friend, yan lamang ba? Yun lang po. Okay. May papasandal ka ba, best friend? Best friend? Best friend, bakit? Wala. Ayun. Wala naman. O, sige. Maraming salamat, best friend, ha. Patuloy ka lang na tumutok sa ating confessions. Ayun na nga, mga best friend. Ang kulit ko, sorry. Sorry. Alam nyo naman, inaatake na ng kakulitan. At ang mga best friends sa ating Facebook account, ito, sabi nila, wait lang. Mukha namang babaero si Erwin eh. Puntahan mo siya at ligawan mo sa mismong bahay nila bilang paggalang sa parents or family niya, JR, ng Dagupan na to. Sabi niya yan. Ito naman, sabi, simple lang dapat puntahan niya, best friend. Huwag siyang susuko, pero baka mahihiya pa yung girl kasi si kuya. Oo, ewan ko ba sa kay kuya?
Kuya, kalmahan mo lang. Parang ganon siguro gusto niya sabihin. Kuya, sabihin mo na 36 ka na. Pag mga 58 ka na, may lakas ka na ng loob. Mga ganon, okay na yan? Sige, intayin ka namin pag may lakas ka na talaga ng loob. Sabihin mo sa amin. Ayan mga best friend. Ito sa ating text line. Hi, KZ, masasabi ko lang, itodo na niya. Ay, laban lang. Laban ka lang daw best friend. Ay, kayo, ano bang masasabi nyo? Tuloy-tuloy tayo sa pagsandal. 0949-6140306 at sa ating FB page, KZ Sandalan. Ang kasama nyo po nag-iisa at wala nang iba. Sandalan nyo tuwing gabi ang inaabang-abangan nyong babae. Sa gabi-gabi hanggang alauna ng madaling araw, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through. But I still have one wish to make. A special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true. But I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful. There's always something new. But every day is a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see. I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. To see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I've just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas, darling. IFM. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat.
IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 12:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. How do you keep the music playing? How do you make it last? How do you keep the song from fading too fast? How do you lose yourself to someone and never lose your way? How do you not run out of new things to say? And since we know we're always changing, how can it be the same? And tell me how year after year you're sure your heart will fall apart each time you hear his name. I know the way I feel for you, it's now or never. The more I love, the more that I'm afraid that in your eyes I may not see forever. Forever. If we can be the best of lovers, yeah, be the best of friends. If we can try with every day to make it better as it grows, with any luck, then I suppose the music never the best of friends. If we can try with every day to make it better as it grows, with any luck, then I suppose the music never ends. How do you keep it playing, baby? Oh,
ay aking best friend. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh, the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my heart with laughter, take away and make it better, ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh yeah. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my trouble, that's what you do. You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, ligaw tips naman dyan. Pero bago yan, best friend, batiin ko lang ng good morning ang ating mga best friends dyan na naka-duty. Maabig kabusanid si kayo namin
sa ating mga best friend security guards. Hello po sa inyo at mabuhay kayo. Huwag kayong mag-alala. Sasamahan ko kayo hanggang alauna ng madaling araw, mga best friend. At okay lang yan. Dahil pag night shift kayo, ako naman ang kasama ninyo. At may night differential yan, best friend. Huwag kang papayag na wala dahil karapatan mo yan. Isulong ang night differential. Huwag kang papayag na wala. Bad yun. Nako, ano yan nasa batas yan, best friend. At sa lahat ng ating medical people dyan, sa ER, nagpapabati sila. At sa lahat ng mga nurses daw na naka-duty din. Hello po sa inyo. Magandang umaga po. At sa mga drivers natin on the road, kahit gabing-gabi na, kayang-kaya nyo yan. Maraming salamat po dahil at least may masasakyan ng ating mga best friends na nasa kalsada pa ngayong mga oras na ito. Sa ating mga jeepney drivers, hi po. Sa ating mga wala naman tayong taxi drivers dito pero malay natin, 'di ba? Nakikinig sila via rmn.ph. Sa ating mga bus drivers, huy, naka-tune in siya sa Icon of Fashions. At sa ating minivan drivers, hello po sa inyo. Uy, dyan sa may terminal ng Manawag, sa mga bus drivers dyan, hello po sa inyo. At kung saang terminal ka ba, best friend, text mo nga ako para mabati naman kita. At sa mga may terminal dyan sa San Fabian, sa Mangaldan din. At mga best friend, eto sa mga convenience stores, nakatutok yan, 24 hours sa mga tindahan. Hello po, KZ Sandalan po, kasama po ninyo ako. Hanggang alauna ng madaling araw, huwag niyo ako kakalimutan, best friend, 2 letra na nga lang sigurado. Tatatak yan sa isip nyo, 2 letra lang. Tas pwede nyong sandalan, KZ Sandalan. Ang ating nga po tinutulungan ngayon, mga best friend, si best friend Erwin. Biruin nyo, 36 years old na, pero mahihain pa rin at torpe pa rin siya pagdating sa babae. Kaya nagpapatulo siya sa atin, nag-confess siya. Ano daw ba nga pwede niyang gawin, best friend, para mapasagot na yung ka-textmate niya na 22 years old naman. Eto sabi dito sa ating text line, hashtag Icon of Fashions. Good AM, Best KZ. Para kay Kuya, meet niya muna yung sa personal, yung girl. Kasi mahirap magsabi na mahal na niya ang tao di niya pa nakikita. Mamaya nanligaw at sinagot siya sa text. Tapos pag nag-meet sila, ayaw pala niya. Diba? Nagaksaya lang siya ng oras. Start muna sila sa getting to know each other in person. Thanks. Yun lamang po. Tama naman na best friend. Ito sabi, Ate KZ, good morning. Pakibati na lang po kami dito sa Palaisdaan na laging nakikinig. Si Marcos po, tapos si Christina Aldrin po ng Karael Advance. Merry Christmas. Uy, ang aga mo naman magpa-advance. Ito naman sabi, best friend, nagpapasandal din si Ramon Bautista. Good evening, Ate KZ. Pasandal sa akin, saliin ko. Sarili ko siguro to. Habang nakikinig ako sa iyo, salamat po. You're welcome, best friend. Eto sabi niya, Ate KZ, good morning. Pabati naman kami dito sa Longos. Nakikinig kami palagi sa iyo. Ay, maraming salamat. Number 1 tayo sa Kalasyaw. Congratulations, mga best friend. Alam ko sa mga taga-Malasiki din number 1 ang Icon of Fashion. San Fabian, ayan. Kaya mga best friends, text nyo ko, isama nyo kung taga saan kayo para naman mabati natin, mapasandal natin ang buong barangay ninyo, di ba? Tuloy-tuloy tayo mga best friends ito ang programang Makikinig Dadamay at tutulong sa iyo ang programang Icon of Fashions. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the number 1 beer. Ito ang tama. IFM.
After painting the town, you see I'm almost IFM ay aking best friend. You can leave me, take away all that I have. You can want me, love me for who I am. Choices, romance, taking me high in the air. Flying, so scared, afraid not to see you again. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. Baby, I'm scared to death. Something's changing, giving me fears run through my head. Only find me, give me the eyes, I will understand. Roads left unsaid, leaving me weak on the edge. Getting over, I'm running scared, can't comprehend. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. I'm scared to death. Falling in love with you, I'm scared to death. There's nothing that I can do, I'm scared to death. But if you won't be around anymore, slowly, gently, choosing me will make me then your one and only. I pray that our love will begin. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. Oh, I'm scared. Na na na, na na na, I'm so scared. Na na na, na na na, I'm so scared. But if you want me, you won't be around anymore. I'm scared to death. Ay, at 12:30 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you,
distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. Tonight I celebrate my love for you, and soon this old world will seem brand new. Tonight we will both discover our friends turn into lovers when I make love to you. Tonight I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shine through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. I celebrate my love for you tonight. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but
Can you feel it? It's warming up. Can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, I aking best friend. Lately, I'm not who I used to be. Someone's come and taken me. Well, I don't wanna go. If I knew exactly what I have to do in order to be there for you when you were feeling alone, and all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way. So today, I gave your love away. Save me, I've fallen from my destiny. You and I were meant to be. I've thrown it all away. Now you're gone, it's time for me to carry on. But baby, I just can't go on without you by my side. And all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way. Since today, I gave your love away. We can survive it, all the pain we feel inside. You relied on me, and now I've let you down. I've let you down. And now I promise you forever, I will be the best I can. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweet
KZ Sandalan. Mga best friends, so maraming salamat po sa pagsama sa atin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating Confessions at sa nag-iisa mong KZ Sandalan. Sa mga nanay at tatay natin na nasa kanilang bahay talaga namang pinagpupuyatan ang Confessions at sa mga estudyante na hindi lang pagre-review ang pinagpupuyatan, pati na rin ang Confessions at sa mga working natin na hindi lang boyfriend nila ang pinagpupuyatan, hindi lang ang girlfriend nila. Habang magka-text yan, nakikinig ng Confessions. Uy, ang mga best friend. Maraming salamat po sa mga nag-confess, no? Ang dami nating natututunan talaga sa kanila. Hindi lang, alam mo yun, hindi lang talaga tayo yung natututo sa mga karanasan natin. Kung hindi, pag share natin, pag binahagi natin, may mga tao din na makaka-relate tapos matututo sila sa mga kaganapan sa ating buhay. Kaya naman, best friends, huwag kayong mag-aatubili na mag-share, na confessions. At mamaya po, dahil Wednesday na, konting push na lang, October 11 na. At best friend, push mo pa, mag-15 na, mag-15 na. Oo, mayaman ka na ulit. Oy, best friend bago dumating yung pera mo, kailangan tipirin mo yan. Huwag mo kakalimutan yan na best friend. Nakasama nyo nga po KZ Sandalan mamaya 11 to 12 noon. Mamayang tanghali yan ay Bulls, your daily top 10 countdown with your one and only KZ Sandalan. Ay, kasama ko ang Tita Ronnie ng Bayan. At syempre best friend, mamayang gabi uli 9 p.m. to 1 a.m. ikaw na ang magko-confess. Kaya naman hihintayin ka na namin. Huwag mong kalimutan i-like ang ating FB page KZ Sandalan para lagi kang updated. The best friend, ito po si KZ Sandalan, nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. God bless you all po and have a great and blessed October 11. IFM. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, You will always be my endless two hearts that beat as one. Our lives have just begun.